karon nga episode. Swerte kay mo. Kay mukbang episode. First ever na ko ning episode. First ever di mo ni? No. Okay. No? Na? No. Dili na gravy atong tawag ani. Grabe! Grabe! Wala ko na problema ang love life. Ang problema ko kasi kadagan sa pagkaon na hindi na ko ni Mauro. Ano nag-order mo ko ani? Anyways, na-ready yan. Tawagan ako ito ang mundo. Hello, Brad. Hello, Brad! Na ako yung investment para sa iyo. Ha? 5K, may mo 1 million. Nakuha na mo investment, Brad. Uy, 5 million na kung pildi ang investment. Uy, kay scam. Ika, ano yung pagkaon na ni? Ha? Pagkaon, nagpas, 5 seconds na. Kaon? Sige. Mawa, hindi ka mawabot ng 5 seconds. Ano na ko karon na 5, 4, 3, 2, 1. Hala ka lang! Tuloy ko ba si B? Ay, mana. Tom Escol in the house! Yo, what up, guys? It's your boy. Subscribe sa iyang YouTube channel. Yes, Ton Escol, say Facebook, Twitter, IG, everything. Patawa ka. Ano po yung food? Tadi mo kayo ni. Ha? Pwede mo ang ganda Kaya na ko ni. Uy! Ha? Dagat mangko pero kailan naman ako kumaban? Kamiga na ko ba? Kumaban mo sa vloggers ba? Sa authentic Urban vloggers ba? authentic urban Si bar. Bianca Studio. Para na ko. Pero busy ka rin. Hello, Monster Poppy. Hello! Bianca Studio. Oh. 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 Ha? You want food? Food? Multi-trick ka? No problem. Come here in 5 seconds or else my mom will shoot. Okay, sige, Monster Poppy. Wala na ko diya karon. 5, 4, 3, 2, 1. Ini gitu doang dari Manila. Bianca Studio. Hi, Baby King! Terus masa kayak ini mau kami kapain? Ay, pagkaon nag-installahan. Ah, sige. Kaya naano mo gito na ni. Actually, welcome sa my humble business nga ako lang ditungkod, bakulang. Dito. Welcome to 363 Shawarma! Karon nga episode. Swerte kay mo. Kay mukbang episode. First ever na ko ning episode. First ever di mo ni? No. Saan yung mukbang? Mukbang. Wala ka ba mukbang? Oh my God, i-google. Abi mo lang muna ang mga... I-google kay ko kabalumod. I-google na. Abi na mga mukbang mo na nasa ka ng mga boyband o sa Korea. Mukbang. Isa man ang mukbang. Ang mukbang is kanang husto ni mo ang food. Yes. Karon na? Karon na. Nga nauso ni sa Hindi siya mga vloggers sa Korea. Nagigit ka kuan siya. Nag-originate gini siya sa mga Korean Isa Korean word ko na siya. Yes, mukbang. pero dili ta wala kita sa Korea karon. Naaman ta sa Middle Eastern food restaurant. So, sa kita ka na. So, ano to? Middle Eastern. Middle Eastern mukbang. Middle Eastern mukbang. Yan. Natin mga lain-lain na putahe. Unahon na to ang kani. First thing. Eto na ang spaghetti nga giingon nila nga gi-mix daw ang Italian o Filipino. Tanaw na. Mga tagplato, dili? Mga tagplato? Excuse me! Almoral de! Plato, please! Mula siya pagka-sweet nga. Sa din lang ma-explain sa kailan nga.
kay Carmen, Pinoy. So it's not Italian. hindi na mag-release siya, ordinary lasa. Sauce pa lang nila. Lahi siya. Okay, humingita lang natin. Lang na ito eh. Puro lang ba? Ay! Na-YouTube. So hindi siya ordinary na sauce. Kung sa mga ka-try sa mga homemade, hindi basta-basta. So you must try it dito sa 363 shawarma. Yes, sulu kami. Kinakot mi. Kumangga. Ganun na ginagawa ni Bagyo. Mong ito ay spaghetti. Gamer siya spaghetti. Maka-spaghetti pa buwa dito. Sa ayaw. Bakit ba? Dili siya same yun sa Okay, hindi ko mukha akong ginagawa. Bilagan mo. Dagan may ginawa ng rice spaghetti pero dagan di ko mawala kung yan yung nasa. Diba? May receipt ko siya ba eh? Gusto mo na kambay. Dilix cam. Yes, kambay. Dilix cam ba? Sulit yung pag-invite sa akin. Puro pinapag nila. Siguro itong karne. Ito yung meat. Beef. Ito na meat up. One leg down. This is the chicken sisig. Especially made by this is shawarma. Like siya design. Dili siya normal na work. Kita na itong mga sisig. Naalat ka actually sisig ka nito nasa... Oo. Sizzle. Oo. Sizzle. Try natin Sige na ito. kung nagandang gusto mo. Wala ko na bugat. Ilawin lang natin. Yung shawarma sisig. Halo ka. May ka lang? Hindi ka nga mag-alam ko. Ay, favorite ako mala. Hindi ko mag-alam. Dalawa na Pero kami. lagi siya. Dili siya. Hindi ka sisig para sa mga video. Bro, siya kung ano ba? Shawarma. Be? My God! You're my best friends! Ganahan mo sa iyong pagkaalam? Ha? More kilawin, no? More kilawin? Pero chicken lang. You want pa? Guys, mana rice. Mukbang nila ni? Pero honestly guys, dali na kayo magpapusok guys. Masalitan tayo. Muna akong ginapatos dito para mag-dito. Ang burot naman sa ito. Ito ang tinatawag nilang chicken tenders. With egg rice. Kung lang tenders, may like. Di ba ang tenders muna siyang power ni Thor? Thunder man. Thunder! Na-change naman na yung spelling. Oh, get over ano. Na siya yung mura barbecue. So kaning atong chicken tenders na gito na daw ni siya yung barbecue sauce. Pero pwede ka makapili. Kung mag-chicken tenders ka, pwede po ka mag-teriyaki sauce. Kumali ka rin. Pili na ako kayo. Pagbalik ko na rin. Seryoso. 65 pesos lang. Barato rin kayo. Sulit. Gustuhan kini sa mga white boy na ni kayo. Shout out lang yun sa mga AOV vloggers niya. Shout out sa kay AUD vloggers. Love you all. Love you. Laway lang sa mo ha. May taon para sa inyo. Sunod mga nita din eh. Okay, anyway. Anan ka? Pero mas ginagawa ko. Daria. Iang. Okay. Anan ka? Okay. Una nang... Guys, muna akong gusto i-price sa inyo. Muna yung best seller nila. Muna yung gabalik-balikan sa mga estudyante, sa mga trabahante, ang ilang shawarma rice. Bila po ni. Kami na sa ako, tag 59 yun eh. Pinay. Munang madali-dali nila ng makapunto, pinakuan lang. Gabi na sa mga students. Diet ba ka? Tawagin sa yung diet, yung naayon na tayo. Kaya, wala ko bas mo ano, hangga palitin na lang kay mas ano siya, dali na siya. Madala-dala na po siya sa school. So far, ano yung favorite so far? Spaghetti. Sisig food. Kaya akong favorite so far. Ha? Galing lang na problema ko. Ano ba? Kaya Parang parang kapit ako ng busog pero Pinagkabala ka. Saling lang. Push ka ba? next! Next na! Ito yung ilagay akong best seller niya.
Shawarma. Ito na ang shawarma sandwich. Dagan ka nakingon sa ako. Alam mo na ako hindi vlog last time. Kaya, ang original yun yung shawarma is kanang may price. Kung gina siya original dito sa ba? Middle Eastern. Ah, Ay, garlic. Ano? Mulagi? Mulagi na ako. Muna lang ipakita na niya sa Cagayan de Oro. At saan naman itong nakakamig na shawarma? tayo ba yun? Ganun kay contenders ani pero so far kami siya akong may bawaan niya. Ganun ganun niya. Walang kalagan dito niya. Ano yung bread food ba? So kaya siya tortilla. Ang tawag na niya. Ito ang bestseller tawag. Bestseller. Bestseller gani. Shawarma. Sandwich. Diba? Next, ang siomai. Steak and fried chicken shawarma. Sige. Puso yan ang siomai. Fried siomai chicken. Ila, fried, ang ako kay steam. Nagbilin niya ako kay Gold. Galing nun, gani kung dito ni sa streets bitaw. Oo. Kung kayo mo pala na urot, may dito ba? Bawa na niya. May bawa na niya. Purong chicken din siya. Wala siya yung halong ng flour. Lab ragi. Organic. Organic. Ha? Di naman? Kasi favorite. Kasi favorite. Tinuturo mo siya. Muna nagdodua, nagkuha na yung mukbang ba eh? So, mutro ka tayo. Next! Saan eh? Chicken Tonkatsu. Chicken Tonkatsu. From the word ton. It's me. Ayan ang right. Okay. Alright. Ito na! So, on siya ang Chicken Tonkatsu. Yung sauce kay teriyaki. Kasi may nakalahi niya sa tender. Tapos gano'n ko na eh. Best sa tender, kung i-compare lang ng ba? Chicken. Mas tight na ko siya. Ako. Ang iyang flavor po ba? Muna yung mga ganano. Mauli. Nagigyan ko na po. Ba? Cut to. Hindi ang favorite dyan. Yung mga sauce ba? Sabi ko siya ay, nag-iibon na po sa kong favorite. Guys, i-try niyo din. Masaya yung lahong na ginawa mo na. Kaya. Ito? Lapit ko po. Hindi ko isisihan na rin ang registry mo yung isisihan na pala. Kami, sa number, di rin ako makang sinabi na gano'n. Hindi na. Ano eh? Roasted chicken. So, this is para sa mga babae. Mga bro lang. Bro. With gravy and ketchup. Ito ba na ang Jollibee mo? Ito ano eh? Again, KFC. Kaya ano ko? Go. Kaya yun, sir. Itong kanina ba? Di ba? Ito? Katong tonkatsu nga teriyaki sauce. Siyempre marag itsura naman sila ano nga chicken. Ano marag ano yung Gagaw lang sila. Mas wapo kayo kilaw. Ilang gravy po? Tasting ng gravy. Egg. No? Na? Curious na ito sa inyo mga ay. Sada? Ano siya? Ano ko nga? But wait lang. So
sauce niya ang nagdalaw eh. Sige namin. Wala. Kumawa ko makalimutan ko baby. Hindi mo lang safety nyo. Wala niya yung lata. Hindi na gravy atong tawag ano eh. Grabe! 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 Pero dahil yung sauce, dinantit ko. Kasi first na isang Pag mga tilaw, binawa kayo makalimot ka. Ito sikreto ani. So yummy! Sikreto gani. Ah, Sikretong malupit. pwede ba hulong? Sikretong malupit, pwede pa bulong. Balikan din ako ng chicken. Sure po. Pero ang rice din ako balikan. Pero expected, di ba kabalik din? Oo. Ba't yung kinakabalik talaga yung ulo ko ganahan siya? Sad ako invite ng Actually, friends. pasta. God, ano? Single ka! Sabi yung nanging Royal. Royal, din ako ito i-edit para ma-brownie. Ayun! Ikaw. Basta kasama kita. Oo, pati ako friend. Pati ako Kasi mo ba na? Basta kasama kita. Walang kailangan. Gusto ko may gravy. Paano siya tayo mo ang favorite ko? Hindi ba? Chicken ka rin. Kanan. Bukod sa sauce ba yun? Basta nilagay ni mawala ang sauce ba yun? Legit kayong sauce. I don't know what you call this type of ano. Grabe lagi. Hindi rin. Grabe. Grabe. Guys, ano na mo guys? Kanang wala ni para din yung kalimpihan. Pero kung makita na ninyo sila guys, mag-deliver din. Muna yung para discard guys. So guys, muna yung gitawag nila na pesto. Saan ka pesto? Ano ba itong diya lang ka? Pesto na diya. Pesto nga! Tuna pesto! Tuna pesto. Ano yung peanut? Na siya basil leaves, garlic bread tayo. And then, gusto na ko lang ipatula sa inyo kay Murag Lahi. First time na niyo para na. Pang kani kay healthy daw yung tanan. O na siya sa tuna, syempre for the heart. Ang peanut, tapos tanan, ang olive oil ani. Legit, organic, dili scam. Pero guys, pag kaon ni mo ani, style ni mo pagkaon ani, ayaw lang yung music. Magandang ano lang. Pilit. Basil leaves eh. Basil leaves. Dili ko pan. Ano nga? Tagakusog na na siguro eh. Wala na, siguro ka ito na. Great ako sa Kaya nag-ihilot, gito ka. Kaya ano? No? Tawa? I'm not a fan, I'm so sorry. Basta nga na nga simot manggod. Ano nung nakimay simutan mag... Hindi rin ko paano. But, masarap na cinnamon. Ah, cinnamon eh. First, ay, Wala na. Parang di ba? Pero ang katong sa basil, murag sa basil ko murag dili ko pan sa basil. kay healthy, parang sa healthy. Yung mo ko healthy yung tao. So far, ako, okay lang sa kuha. Kailangan. Hindi guys, if you wanna try this, sabi na katong Good diet. the diet and katong trip tayo ang mga fettuccine, zingani. I'm sure na tayo na. Hindi lagi ko man. Yun! Last but not the least, this is the Chicken Alfredo! What is the... Bilang ako guys, kailangan nag-ibigay na siya. Sige. Sige, let's do this. Kaya ko na kailangan. Kaya? Kaya hater. Yun ako kay boss, balikan ako na siya tomorrow or okay. Ganun Chicken Alfredo. Actually, kanitanan, labi. Kana, dili kayo pinakalis na pala siya, pero I'm sure na kayo ganaan na. Pero kani, ako ko na try. Sabay. Okay? First ako, ganahan ko.
Second. Sa second. Isa rin yung first. So yan ang yeah, kaya na yung first. Kaya yung first. Then, second, itong spaghetti. Ako kaso Sa shawarma, Hey. Shawarma. Kapasta mo ito, kanike. Shawarma sandwich. Darong gabag mo. Well, siguro kay kanina akong balikan ka chicken of ng shawarma sandwich nila. And also lang chicken tonkatsu. Tonkatsu. Yes, ang grabe. so, wala ka kabalugay. Ako basta pista. Gamay na kaya mo kaon. Basta pista to, ganyan ako makita ba? Ako po, kaya 2 or 1 or 2 dito. Yeah, kinakuha ng 1 or 2 kapag tayo. Pero iyan eh guys, murag na anak akong appetite ko. Anak ko kanan ba? Murag pista yung anang effect. Murag piling na ako, piling para sa ako, gini mukbang. Hindi mo gini. Ikaw po ba? Ako po, hindi na parang nakuha ako. Pero ako kay galat ko magmukbang, pero akong wala kasi hindi ko asin galat ko. Diba? Sa ako mga subscribers diya, kung gusto mo magmukbang na pupag-usap, tignan lang ko. I will try my best. Pero I think this will be the last mukbang lang ako. Kapag mamaya hindi mo gusto mo pa siya, gusto niya pa siya mag-mukbang, dapat hindi pa urog dito yan. Oo. Tapos, kung mag-mukbang din siya next, dapat siya raisa. Hindi na siya ang tawag sa mga. Kung napansin ninyo, nag-goal ko permero pa lang sa atong video. So, saan na lang? Ako rin. Thank you guys, you're my best friend. So, murag halos tanan sa ilang mga putahe, ang uban nga niya kay wala. Oo, Wala pa na-serve, wala pa ikuan. Abangan na to ang ilang burger. Ayay, muna lang. Abangan ko ninyo ang ilang burritos. Burritos. Burger and burritos. Huwag na mag-open sa mga schools. So, abangan na nila sa schools. Ha? Kaya. Okay. Pagitaan ninyo ang 363 Shawarma. And, of course, bisita mo din sa my Bravehearts Arcade na sa may Carmen. Waling-waling St. Kung gitan mo sa SSS, masaya mo gamay tayo sa jxJTY nilang mabot mo na ng Bravehearts. Tanawa sa second floor. Okay? Oh! Muna sa tatong episode. Thank you guys. Thank you so much. Thank you! And of course, thank you sa 363 Shawarma! Paki-subscribe. Yo, what's up? It's your boy. Subscribe mo sa akong channel, Ton Escol. Sa akong Facebook, sa akong Twitter, IG, same na gyapon, Ton Escol. Hey guys, please subscribe to my channel, Bianca Studio, and then akong Instagram is Slice of Bianca, and Facebook is Bianca Castillon. Thank you! Kung naglaway mo, paki-like, paki-comment sa inyong pinaka-favorite nga food ani nga mong gikaon, sa inyong tanawon, sa inyong gusto ani ang dali sa 360. And paki-share sa inyong mga friends nga inyong ubanon dali. Yes! Kung patilawon. Nina, come. Subscribe to my channel na wala pa nakasubscribe or else my mom will shoot. Bye! Bye! Thank you. Di ba pwede daw may mabayad daw ang mukha ng sobra?